Dumating na ang aking order, guys. Ito yon from Shein. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, may share ko sa inyo yung order ko from Shein. So, dumating siya kanina guys. Kanina lang umaga, mga 10 o'clock. And first time ko talaga guys mag-order sa Shein or sa Shein. Hindi ko sure guys kung paano ba i-pronounce yun, Shein or Shein. First time ko guys, and order to namin. Apat kami may order nito. And then i-haul ko siya guys. Kasi excited ako sobra kasi nga first time ko mag-order sa online shop na Shein. Gusto ko i-share sa inyo guys. So mag-haul tayo guys. Mabilisan lang na-haul kasi tulog yung alaga ko guys. Alam nyo na, oras ng trabaho guys. Pero wala pa naman akong gagawin. So may oras ako na mag-haul. So excited akong buksan siya guys. Kasi nga, first time ko mag-order and marami-rami kaming order. Pero hindi naman siya sobrang mahal guys. And pinilit ko lang yung mga medyo affordable lang guys. Di yung swak sa budget. Kasi wag tayo dun sa masyadong mahal. Yun guys, simulan na natin. Bago ko buksan tong bago tayo mag-haul. Please guys, support my channel. Please do like and subscribe to my channel guys. And click nyo na rin yung notification bell para updated kayo guys sa mga susunod ko pang videos. Yun, buksan na natin. Sirain na natin. Start tayo. Ayan, sinira ko na. So first guys, ayun. Nag-order kami ng friend ko. Nag-order kami ng mini fan. Ayan, nag-order kami mini fan guys. Worth $29 guys. Ito. Hindi ko masasabi lahat guys ng presyo ng in-order namin kasi hindi ko rin siya kabisado guys. Pero ito, alam ko talaga to guys. $29 siya. Nabili namin kasi sobrang init ngayon guys. Hindi to sa akin tong dalawa. Itong isa sa friend ko guys. And ibibigay ko to sa kanya bukas. Kaya hinol ko na siya ngayon. So, bukas guys is off namin. Holiday kasi Sunday. And yun, bibigay ko to sa kanila. Yun guys, yung color na pinili namin is parang ganito siya guys. So, may pagka-green ba yun guys? Di ko siya sure. And, yun guys. Mini fan. Ganun. Pwede siyang stand. Ganun. And, chargeable siya guys. Ganyan. Chargeable siya. And, ayan. Ayan. Ayan guys, umandar siya. And malakas naman siya guys. So yun guys, dalawa yung in-order namin ito. Tag-isa kami ng friend ko. And not bad for the price guys na $29. And nag-order ako guys ng sandals. Hindi ko alam kung anong tawag ba ito sa sandals ito. And ang size ko ay 36. So, goma siya guys. Ayan siya. Ganyan. Ganyan yung in-order ko. Okay siya guys. Maganda siya. And gusto ko yung mga ganitong kulay ngayon. Yung para siyang mint green. O, tingnan nyo guys yung tablet ko. Mint green din siya. Diba? Mint green. So parang naadik ako sa ganitong mga kulay. And 36 siya. 36 size niya. And ayun, didikit siya guys dito. Kasi magsiswimming kami guys. And then yung pagpupuntahan naming swimming is syempre magbo-boat. So mababasa yung ano namin guys. Mababasa kapag nagsapatos or nagsandal ganun. So nag-decide ako na bumili nito. And ito guys is $59. Siguro mga 300 plus sa atin. Mga 350 mga ganun. Pero maganda siya guys. Maganda yung quality niya. Ayan. Kung nakikita nyo ba, sorry kung ano yung lightning natin, pero mukhang okay naman yung lightning natin. So, ganyan guys. So, sa mga gusto magbigay ng mga ano dyan, ng size 36 po lang ako. Joke lang guys. And next guys, yan. Next guys, ito, gusto ko i-share sa inyo. And nag-order ako ng, ano bang tawag nito? Yung, ano ba, spandex na yung medyas guys na yung ano lang yun. Ano lang to guys? $19 lang talaga siya guys, and 5 pairs lang.
Kung sa labas ka bibili guys, ano siya, 15 dalawa or $10 isa. So, di ba, kinuha ko na siya guys. And, manipis lang siya. So, di ba, hindi siya masyadong mainit sa paa. And, yun, pinili ko. Ito yung kulay niya. May gray, may parang brown. And guys, yung kulay niya, ito sa inyo. Ayan. Ayan yung kulay niya guys. Kung nakikita nyo. And, ayan siya. Maganda guys yung ano niya, quality niya, hindi siya makapal, hindi din siya sobrang nipis. And, yun. Okay siya guys. Ayan. Gusto ko yung tela niya. And, di ba, may magagamit na ako guys. Diba? And, $19 lang siya guys, diba? Akalain nyo, $19. Ang $19 guys sa atin, sa Philippine money is nasa, kasi kung isarado natin guys sa $20, nasa ano siya, 120, ganun. Hindi ko sure guys, ha, depende sa palitan. So, maganda siya guys, and ano siya, worth it siya sa $19. Not bad na guys, kasi 5 pairs na siya, diba? $19. Kung dito mo siya bibilihin guys, kung sa labas ka lang bibili, $10 isa or $15 dalawa, or mas mahal pa, depende. So, yun, maganda siya guys. Ayan siya. So, happy naman. First time ko mag-order nito sa online shop na to guys. And, feel so happy. Next guys, ito, relo to guys. Alam ko, relo to. Fashion watch lang to guys. Order to ng friend ko. Pero alam niya to na sabi ko i-haul ko. Kasi first time kong mag-order sa Shein. And gusto ito. Ayan. So, ito guys, ito yung box. Ayan, maganda yung packaging. Walang sira guys. Walang mga sira yung packaging. And, taring! Ganito siya guys. And, kung nakikita nyo, ganyan. And, ano siya guys, patali siya. And guys, meron siyang strap dito. Ayun. Ayun siya guys. Fashion lang to guys, ha. Hindi to talaga as in original na ano. For fashion lang siya. Pero, okay yung watch. Pero, hindi siya yung mga branded na watch. So, ayun yung strap niya guys. Diba? Parang, ano bang tawag dito? Parang snake skin ba ito? Hindi ko alam kung anong tawag nito, snake skin. Hindi ako magaling sa mga haul-haulan, guys. Pero, di ba, nag-enjoy ako pag nag-haul ako. Ganun. So, ganyan. Walang tatak yung watch, guys. Yun, maganda yung watch. So, di ba, pag fashionista ka, guys, di ba, yung isusuot mo, tas itatali mo siya dito, ganun. Pero, hindi siya bagay sa akin. Hindi siya bagay. So, nag-order siya dalawa, guys. Ito yung isa. Balik natin. Tignan natin siya, ibalik natin siya sa plastic. Aling order. And ito guys, next, ayan, Shein. Ayan guys. Order kayo sa Shein guys. Ang dami nilang mga swimsuit, mga gano'n, ang gaganda, nang mumura din. And, ayan. Maganda mag-order sa kanila guys. And ito guys is, pang cover pag nagbe-beach ka. Pag halimbawa naka-swimsuit ka, and then gusto mo ng cover, ganito siya guys. Ayan. Hindi to sa akin guys, actually sa friend ko to, pero ito yung order niya. Ayan, ang ganda yung tela niya guys. Ayan, malambot, ganyan siya. Ayan siya sa likod. Syempre kailangan ano to guys, malaki, large tong pinili niya na, hindi, one size lang to guys. So ito, maganda talaga to pag pang-beach. So excited na kami guys, kasi magbe-beach kami sa September. Magbe-beach kami, hindi pa namin sure kung ano talagang date, kasi nga medyo maulan. So pipiliin namin yung, syempre, yung araw na hindi uulan. So yun guys, balik natin yung plastic. Next guys is, ayun, yung swimsuit guys. May order kami na swimsuit, pero itong swimsuit na to guys, hindi to sa akin, sa kasama ko to. Ayun, kay Ate Joy to na swimsuit. And size nito guys is large. And yun, paano ba to? Oh, okay. Ganyan siya guys. Ayan siya. So, ilalagay ko yung mga picture dito guys kapag nakita ko siya. Pag nahanap ko pa siya guys, ilalagay ko yung mga picture na ito dito guys sa screen. Basta makikita nyo dito sa screen. Ayan, makikita nyo yung mga in-order namin at kung magkano. So, ilalagay ko siya guys. Ito guys, swimsuit to. Ayan. White. Top. Ito yung top. Ito yung bottom. Ayun.
Ayan. Ito yung bottom. Ayan. Maganda siya guys. Wala siyang sira. And maganda din yung lagayan niya guys kasi magagamit mo pa siya kasi pwede mo siyang, diba, nakasealed. Ganun. So, maganda siya guys. Maganda yung tela niya. Ang ganda ng kulay niya. In fairness naman, ang ganda-ganda niya for summer. Diba? Kaya hindi pa kayo nag-order guys sa Shein. Try nyo mag-order guys. Kasi ang dami nilang mura. Hindi, sila yung shop na hindi masyadong kamahalan guys. And then, syempre, depende naman yung sa'yo guys. May mga mura sila. Pero, kahit sabihin mong mura, maganda pa rin yung quality niya. Not bad for the price. Charot. And ito guys, order pa rin ko ng isang friend. Then, siya na talaga mahilig mag-dress. And, ayan. Ito yung pinili niya na dress. Ayan. Summer dress. Summer dress siya, guys. Mahilig ka siya mag-dress. Pero ako hindi ako mahilig mag-dress. Ayan siya. Maganda yung tela niya, guys. Hindi siya manipis. Hindi siya yung see-through. Maganda siya. Maganda naman yung print niya. Ayun. Ayan, guys. Yung Shein. Ayan. So, order na kayo guys sa Shein. So, ilalagay ko naman yung picture dito, guys. Hanapin ko siya. Para makita nyo, guys, yung ano niya. Kung ano yung sa picture niya nung nag-order ako. And next guys, meron kaming na-order guys na hikaw. $9 lang to guys. 9 times 6. Siguro wala pang 50. Siguro nasa mga ganun guys. 50 ganun. So ipa-partner niya to. Ito yung partner nito guys. Ipa-partner niya dito. Itong hikaw na to guys. Ayan. Buksan natin. Pag sinuot ng friend ko to, itong swimsuit na to guys, ipa-partner niya to. Ito yung hikaw guys. Ayan. Ayan yung hikaw guys. Ayan. Ipa-partner niya to. And super mura lang na to guys. Diba $9 lang. I-times mo lang siya guys sa 6 sa peso. Na 6 pesos. So, diba guys? Ilalagay ko siya dito guys kasi sa friend ko to. Hindi to sa akin. And ibibigay ko to sa kanya. So, ilalagay na natin dito guys. Yan. Ulit natin. And ito guys, sa akin to. Finally. Ito guys, in-order ko to siya kasi nag-sale siya. $29. Oh, $29 guys. Maganda to siya pag nagsuot ka ng short. And then, yung pang beach guys, ilalagay ko yung picture dito guys. Kasi, ang dami niyang style guys. Pero ito yung nabitan ko. And ito yung tingin ko na medyo babagay sa akin. Kasi ang daming choices doon. Ang daming choices doon guys. Ito, bet na bet ko talaga siya nung una ko nakita. And, ayan siya guys. Para siyang tingnan nyo guys. Ganyan siya. Diba? Ganyan siya guys. Tapos mag-short ka ng parang maong na short. And then, dun ka sa beach. Kung hindi ka mag-swimsuit or ganun, diba? Tapos, picture-picture. Diba? Maganda guys ito. Maganda yung ano niya guys. Kasi hindi na kailangan mag-bra. Meron na siya. And then, maganda yung paggagawa niya guys. Maganda. Pulido naman yung pagkagawa niya. Kasi tingnan mo naman guys. Ayan. Maganda siya. Ayan. Maganda siya guys. $29 lang. So ilalagay ko dito guys yung picture ng in-order ko. Basta ito guys. Kapag nahanap ko siya, ilalagay ko lahat. Next guys, ito order din to na isang kasama. Apat nga kami nito guys. Ito yung ano niya. Swimsuit naman niya. Ayan guys. Size large size large. And ito siya guys. Maganda yung tela niya. Pang summer talaga siya. And diba? Walang sira guys. Walang sira. Yung tahi niya. Okay talaga. As in, maganda siya pagkatahi. Yun ang kinaganda. Ayan siya guys. And super stretchy. Ayan. Super stretchy. Maganda siya guys. Ito yung likod. So, hindi ko alam kung magkano ang presyo nito guys. Pero mura lang to siya guys. Nasa mga 300 plus lang yung Philippine money. Pero not bad guys. Kasi nga, malaki na yung 300 plus sa akin. Pero maganda yung tela niya guys. And, diba, magagamit mo pa siya. Kasi hindi siya basta-basta mawawarak. And ito guys, order ko to siya guys. Damit to, blouse to guys. And sale din to guys. Nabili ko. And, gustong gusto ko yung ano niya, yung print niya, yung style niya. Ayan.
siya guys. Crop siya, and then may pastel siya dito. Dito may pastel siya dito guys. May parang pa-X. Ayan. Ito yung likod niya. Ayan. Gusto ko yung style ng print niya. And maganda guys. Ang pinili ko guys is extra small. Hindi ko alam kung basta ang alam ko extra small guys kasi nga maliit lang naman ako guys. So ayan siya guys, ganyan. Maganda yung ano niya guys, maganda yung pagkatahi niya. Ayan, pulido yung pagkatahi niya. Tingnan niyo, pulido. Kasi chinecheck ko guys yung mga kilikili or yung dito niya. Maganda talaga siya pagkatahi guys. So yun ang kinaganda ng Shein. Kaya pala daming nag-order si Shein guys, lalo na sa mga damit. Kasi maganda yung ano niya. Maganda siya guys. Next, ito guys, meron na naman tayo isang swimsuit. Ito sa friend ko naman to guys. Dahil nga magsuswimming kami on September guys. Kasi after ng birthday ng friend ko, suswimming kami. And Sunday yun guys. Kasi yun lang naman yung off namin. And ito guys, isa kong kasama. Ayan, maganda din to guys. Tingnan nyo. Ganyan yung print niya. Ang ganda. Ang ganda nito. Summer na summer. And hindi siya mabilis mawarak guys. Maganda yung tahi niya. Pulido. And hindi siya manipis. Hindi siya see-through guys. Maganda talaga siya. Kaya mag-order na kayo sa Shein guys. Maganda siya. Ang daming mura guys. Andun na lahat. Makeup, bag, sandal, sapatos. Diba yung mga usong fashion ngayon guys. Maganda siya. As in maganda. Gusto ko siya. Pero hindi ko siya pero malaki yung size. Hindi ko siya size. So nabubulol ako guys. Sorry naman. And next guys, eto, order ko rin to. Tignan natin. Ano to guys? Blouse. So, ayan. Extra small din to guys. Pinili ko lang extra small. So, ganyan siya. Maganda siya. Hindi siya maganda kasi hindi siya makapal. Hindi din siya sobrang nipis. So, good for $29 guys. $29 sa atin times na lang ng 6. Siguro mga kuya ano natin sa 30, mga 180. Tama ba? Hindi ko sure guys ha. Basta, depende sa palitan guys. And maganda yung ano niya guys. Maganda yung tahi niya. And gusto ko yung kulay niya. And extra small. So, love it guys. Ayun. So, isusot natin siya guys. Makikita nyo sa mga next vlog ko. Kapag suot ko to, papatak sa inyo guys. And, I'm so happy sa aking order. And one more guys. So, yung last. I know, meron pa pala isa guys. So, eto guys, in-order ko siya $9 lang to. Gusto ko lang siyang i-try. Na-intriga lang ako. Na-intriga lang talaga ako dito kasi nga diba guys, kilay is life tayo. And $9 lang siya guys. Meron na siyang maraming shade. Ay, hindi pala shade. Maraming ano man tawag nito guys? Yung style ng brows mo. So, meron tayo dito na 12. Ilan ba to guys? Di ko alam. Bilangin natin. So, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24 pieces guys. Sorry guys, nabubulol talaga ako. Hindi ko alam bakit. So, 24 pieces guys. Meron tayo niyan. So, yun guys. Gagawa ko ng vlog guys na itatry natin to kung talaga bang effective kasi alam ko, nilalagay siya ganyan guys, and then paano ba ito gamitin? So, ang nakalagay dito guys, magical eyebrow style, makeup liner for natural style. So, siguro, tatanggalin mo siya, and then ilalagay mo siya dito guys, tapos ipipil-in mo yung ano mo. So, itatry natin to guys. So, gagawa tayo ng video nito. Ayan, next vlog to guys, ganyan. Ayun guys, $9 na to guys, diba? So, ang mura lang. So, gusto ko siya i-try kasi na-intriga lang ako. And, last guys, last na pa lang dito. Oh, akin din to guys. Bumili ako ng, ano siya guys, yung waist, ano ba to? Binder. Ganun guys. Waist binder. Bumili ako. Kasi nag-exercise kasi ako guys. So, feeling ko, need ko na ito. Kasi, pero depende naman to sa inyo guys. So, ako, feel ko lang na need ko to. So, eto guys, sale siya. Nabili ko siya for $49 ito guys, or $39.
And for me, maganda siya. Maganda yung review nito guys. Ang magaganda talaga yung mga review ng Shein. So, ganyan siya. Yan siya guys. And ayan siya. Maganda yung tahi niya. Maganda yung material niya na ginamit guys. Kasi $39, hindi siya masyadong, kung isipin guys, $39, hindi siya masyadong kamahalan. And diba? Ito guys, ito yung, basta ilalagay ko siya dito guys. Itong in-order ko. And ano siya guys, Pandex washing instruction po. Maganda siya guys. Maganda siya. Yun. And try natin guys. Dito ako sa bed ko. So, try natin. Kasi gusto ko talaga siya. Maraming design doon guys. Kung gusto niyo ng ano nito, meron siyang waist binder, meron siyang, basta madami dun guys. Check nyo yung Shein guys. So ayun, paano ba ito gamitin? So ganyan at ito guys. So ayan, mali pala ako guys. Paano ba ito? So hindi ko alam paano gamitin guys. So ako na talaga pumili tapos hindi alam. So ganyan siya. Ay, ano na to? Hindi ko alam guys, pero mamaya titignan ko rin guys kung paano niya sinuot. Pero yun nga, ayan, pwede naman siya. Ayun. So yun guys, ayan to, waist binder to guys. Feeling ko lang need ko to kasi nga nag-exercise ako guys. So nabasa ko doon, parang tumutulong siya para diba, hindi ko alam kung paano siya explain guys. Tsaka ayoko din magbida-bida para mag-explain kasi hindi naman ako professional about sa ganito. So yun guys, kung gusto nyo guys i-check yung Shein guys, marami sila talaga. Meron sila mga damit, sandal, sapatos, lahat na. Meron sila bag, meron guys, and very affordable. And maganda yung ano nila guys, maganda. Ito. Yun, maganda. Gusto ko yung print niya. Ayan. Kasi guys, wala akong masyadong top na ano, na masusuot ko every off. Kasi yung iba pinadala ko guys sa Pinas. So, ay, meron pa tayo guys. Ayun. Yun nga yung sinabi ko, dalawa pala yung fashion watch na in-order ng kasama ko. Mura lang to guys. Sa mga mahilig na may sa mga fashion ba, hindi ko talaga as in legit guys ha. Ayan guys. Uy, nalaglag. Ito guys, maganda kasi meron siyang bracelet na kasama. Ayan, may bangle. May bracelet tsaka bangle siyang kasama. And ito yung watch guys. Chance. Watch. Hindi natin siya bubuksan. So, may pag-gold. Ayan, gold. Yung kulay niya, ayan. So, diba, ang ganda niya. Gold. Hindi ko alam kung mag-focus siya rin. Ayan. Ang ganda niya. Hindi na lang natin siya tatanggalin guys. Pero yun, ipicturean ko rin to siya guys. Kasi gusto makita ng friend ko. So, yun guys, yun lang yung full ko guys, dahil wala na. So, ayan na, wala na siya guys. Yun. So, overall guys, bet na bet ko siya. Very good yung Shein guys. And, walang sira. Gustong-gusto ko. Next time, meron na naman kaming balak orderin guys. Kasi dami talaga niyang mura na affordable guys. And, syempre guys, kagaya na ito na hindi naman kami nakakawing Pinas. Ito lang yung mga pwede namin, di ba, yung dito lang kami nag-enjoy yung mag-online shopping, pero hindi naman yung sobra-sobra guys. And super happy ako kasi first time ko nga mag-order si Shein. I'm very satisfied guys. Satisfied ako sa order namin. So, talaga mag-order pa kami. Marami pa. Siguro, lagi kami na mag-order si Shein. Ganun. So, yun. Yun lang guys, yung haul natin. Sana nagustuhan nyo guys. And mag-order na rin kayo guys. Check nyo yun sa yung Shein na app. Kasi ang dami talagang mura. Ang dami yung pagpipilian, choices. So, yun, excited ako masuot kung aking binili guys kasi mag-beach nga kami. So, excited lang kahit sa September pa naman yung beach namin. So, yun guys. Anyway guys, yan ko na tong vlog na to guys. Sana nagustuhan nyo guys. And please don't forget to like and subscribe to my channel guys. And hope you like my video guys. Hope you like this video guys. And see you in my next vlog guys. Bye!